Ayan guys, kumusta kayo dyan mga idol? So for today's video po ay dito tayo ngayon sa bundok. Ayan, kitang-kita natin doon guys yung Mount Isarog. Ayan guys. So hindi lang po siya masyadong kita kasi medyo may mga ulap po. And ayun guys yung papakita ko sa inyo guys yung dinadayo dito sa Lourdes Baaw, Camarines Sur, yung Tinawagan Hills. Yan, kitang-kita dito guys yung decoration nila na pahugis puso. Ayan guys. So, papakita ko sa inyo guys. Wait lang. So, ayun guys, oh. Doon sa pinakatuktok na yun guys, ayun oh, yung may kulay pula, may kulay puti. Yun guys, yung pinakatuktok na yun, doon po yung Tinawagan Hills. Ayun guys, oh, yun. Maulap ngayon dito guys sa bundok. Ayan oh. Parang uulan na naman guys. Maitim dun banda yung ulap. Yan guys, oh. Sobrang presko dito guys sa bundok. So, maganda dito guys tumira kapag may pension ka na guys. O, ayun guys, yung Mount Isarog. Yan guys, so napakagandang Mount Isarog. Yan, napakaganda din guys ng ulap niya. So, diba guys? Konting pagtsatsaga lang dito guys sa bundok. Tsatsaga kang magtanim sa buhay dito guys. Kailangan maging magsipag ka talaga guys. Oh. Yan guys. Ito yung hacienda nila Ate Ellen and Kuya Siboy. Shout out po sa inyo Ate Ellen and Kuya Siboy. Ayan, bagong tanim sila dito guys ng mais. Ayan, after ilang month guys, may aanihin na naman sila guys. So ayan mga idol, hanggang dito na lang muna ang ating video. Sana po ay manood po kayo ng mga videos ko guys. Para po suportahan ang mga videos ko guys. Paki-heart react naman po guys, paki-comment po. And higit po sa lahat guys, paki-share po ng mga videos ko guys. Para po isupport po ang aking mga videos guys. Shout out guys sa lahat ng followers ko guys. Lalong lalo na po sa mga nag-share ng mga videos ko guys. Thank you so much po. God bless us all guys.